Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Babal. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O
O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita Dito, babarilin. sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano? Nakalapit.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinang na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas daw. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo. Yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog.
Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, Salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero Masakit man tanggapin pero may mga tao talaga nananatili sa atin. Hindi dahil mahal tayo, kundi may kailangan lang sila sa katulad natin. Mga kabiso, ngayong gabi na to, alamin po natin ang kwento na pinadala ng ating letter sender sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jalo. Kaya sa aking pagbabalik mga kabisyo, samahan niyo po ko. Dito lamang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one, Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh.
Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ikaw May ang hopya, mamayari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na OFM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay ano? Hanggang sa muli. hanggang sa muli.
Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasabi? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. Oo. Hindi na binabalikan. Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kasagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun?
Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! That makes you feel good. Love Radio. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras natin ngayon sa buong kapuluan, it's already 9:19 p.m. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, sa buhay natin, may tao tayong mamahalin, bibigyan ng oras, at papahalagahan. Ngunit, hindi naman kayo nakatadhana. May mga tao sa buhay natin na nagiging parte lang upang meron tayong matutunan sa kanila. Hindi para makasama hanggang dulo. Mga kabisyo, basahin po natin ang kwento na pinasa ng isang letter sender natin ngayong gabi na to. Hindi na ako ang babalikan mo. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Kasalukuyang nasa third year college na po ako ngayon at avid listener niyo po ako since 2021. Shoutout po kay DJ Jello. Perfect po for me ang inyong programa ni DJ Rocky. Very entertaining and syempre madalas, relate po ko sa mga kwento na binabasa ninyo on air. Nais ko lang pong i-share ang kwentong pinaka naging lesson ng buhay ko. And this is my secret file. Mga kabisyo, gusto ko lang pong magbahagi ng kwento na matagal ko nang kinimkim. Isang kwento tungkol sa pag-ibig, pagkakamali, at pagpili sa sarili. Nagsimula ang lahat sa ex ko na itago natin sa pangalang Sian. Naubos ako sa relasyon namin.
Tuwing magdedemand lang ako ng oras, nagagalit siya. Na para bang kasalanan kong gusto kong maramdaman na mahalaga ako sa kanya. Madalas ako naghahanap ng validation sa kanya dahil nagagalit siya. Hanggang sa isang araw, nalaman kong nagbago na siya. Na parang wala na siyang takot nung nalaman ko yun. Nakita ko na meron pala siyang ginugustong ibang babae. Nakikipag-chat siya, nakikipag-usap siya ng patago. At mas masakit pa doon, mga kabisyo, di ko makontrol ang pag-overthink ko na what if? Na kahit patawarin ko siya, gagawin niya ng paulit-ulit sa akin. Magaling pa naman siyang gumawa ng paraan para makausap yung mga taong gusto niyang makausap. Ilang beses ko pong sinubukan na intindihin yung tao na to pero hindi po talaga kayang ibalik yung pagmamahal na inaalay ko. Mga kabisyo, doon ako sumabog. Sumabog ako sa inis, sa sakit na nararamdaman ko, sa pagod. Nakakapagod yung taong unti-unti nang nagbabago siya. At nakikita mong pilit niyang iniiba niya na yung ugali niya para lang mapalayo sa'yo. Nakakalungkot lang dahil dati marami siyang oras sa akin. Pero ngayon hindi niya na ako priority. Nakakalimutan niya na ako at naging toxic na ang lahat. One time sinabi ko sa kanya ayoko na. At bigla naman siya nagmamakaawa siya para sa akin. Pero mga kabisyo, sagad na ako. Kaya ang ginawa ko, ang sinabi ko sa kanya ayoko na talaga. Suko na ako sa'yo. Tama na. Doon na po ako nag-jump into another relationship sa ibang lalaki na. Nang malaman ito ng pamilya ko, lalo nang ng mama ko, aba, hindi nila natanggap yung lalaking yun. Kinutya nila na addict daw. Kung ano-ano daw ang mga bad comments na nasasagap nila doon sa akin at doon sa bago kong boyfriend dahil hindi daw ito mapagkakatiwalaan. At malaman-laman ko na yung manloloko ko palang boyfriend na si Sian ay nagsasabi sa kanila. Nakakainis. Nakaka-bad trip. Pinapakailaman pa ako dahil siguro hindi siya masaya tas ako nakikita niya masaya. Ang galing mangelam, wala naman na kami. Yan ang hirap sa mga lalaki. Kung kailan wala na kaming mga babae, doon nyo lang marirealize o maiisip na mahalaga pala kami. Fast forward, mga kabisyo, sobrang nagkalabuan din kami nung guy na karelasyon ko after ng 2 years and 3 days lang. Nagiwalay kami nung guy na yun. Akala ko makakapagpahinga na ako sa mga relasyon na yan. Pero hindi pa pala doon natatapos.
After 2 years, nagkita ulit kami ng di sinasadya sa church. At doon, nagsimula ulit ang gulo. Nangulit siya hindi lang sa akin pati na sa pamilya ko. Ipinapakalat niya na ako daw ang nag-cheat kahit ang totoo, siya naman DJ Rocky at DJ Jello. Ang laking kahihiyan ang ginawa niya doon sa mismong loob ng church. Lalo na sa pamilya ko. Mas lalong nagalit ako sa kanya dahil sa pangingialam niya sa buhay ko. Sa matatuloy ng maraming tao, ako ang nagmumukhang masama. Pero, ganun pa man, itatayo ko pa rin po yung sarili ko. Pero, ang nakakalungkot lang mga kabisyo. Sabi ako ng sabi na, kaya ko na mahalin yung sarili ko, ingatan yung sarili ko, pero kapag natatagpuan ko na naman yung taong minahal ko at karelasyon ko, nababago na naman yung focus ko. Parang gusto ko na naman siyang balikan. Gusto ko na naman siyang gustuhin. And that time, yung nag-usap kami, nalaman ko na meron na pala siyang girlfriend. Pero, ang mahirap kasi doon, parehas pamilya namin ay gusto kaming magbalikan. Marami ng lalaking dumaan sa akin pero ang gusto pa rin ng nanay ko ay itong partner ko ngayon na nauna sa buhay ko, masisiyan. Ganun din naman si Sian. Na kahit may girlfriend na daw siya, gusto pa rin daw ng pamilya niya na ako pa rin daw ang piliin. Ewan ko ba kung bakit ganun. Hindi naman na dapat namin ipagpatuloy yung mga ganitong bagay dahil mas maganda na ma-explore at maging masaya kami sa mga ibang tao, pero ang hirap pala kapag ang pamilya ang nagdidikta ng taong gusto mong mahalin. At nung nag-usap nga kami muli, ang plano niya para daw masayahan ang kanyang pamilya ay iiwanan niya na lang ang kanyang girlfriend at magbalikan daw kami. Ang sagot ko naman, Secret Files with Titan Jello. Itutuloy. That secret file was shared to us by Ayumi. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng kwento ni Ayumi. Si Ayumi na naguguluhan sa kwento ng kanyang pag-ibig. Si Ayumi na pinipilit ng kanyang magulang na mahalin ang isang lalaki dahil yun daw ang nakikita nila bilang magulang na tamang lalaki para kay Ayumi.
Ganun din sa side ng guy na gustong-gusto ng pamilya ni Ayumi. Yung pamilya din itong lalaki na to ay gustong-gusto rin si Ayumi para sa kanya. Pilit silang pinaglalapit. Pilit silang pinagsasama para maging isang magpartner. Tama nga bang sundin nila ang mga magulang nila? Tama nga bang ipaglaban ni Ayumi ang kanyang nararamdaman o kanyang mga naiisip? Malalaman natin ang mga kabisyo sa aking pagbabalik dito lamang sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Metro's #1 Love Radio. Hello mga kabisyo! Magandang araw po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin. At mga kabisyo, alam nyo ba? Sa buhay, hindi lang daw dapat pogi ang hinahanap natin. Dapat daw maaasahan din, katulad syempre ng Astron Appliances yan. Kung gusto nyo po ng quality at mapagkakatiwalaan na appliances, takbo na sa pinakamalapit na retailer ng Astron para makabili na kayo ng mga dream appliance ninyo. At huwag mag-alala mga kabisyo dahil kung busy kayo sa work o gawaing bahay, don't worry kabisyo. Nakaabang ang Astron sa inyong paboritong Budol apps at isearch lang ang Astron Appliances PH sa TikTok Shop, Lazada, Shopee at isang click lang. May alagang maaasahan ka na. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo sa Alagang Astron, alagang maaasahan. Pasok! Alagang Astron! Alagang Coco! Alagang Astron! Alagang maaasahan mo.
Alright mga kabisyo, oras natin ngayon 9:38pm sa buong Kapuluan. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This time check is brought to you by ECS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality pride detergent. Silver, ang paborito kong watch and silver jewelry. Hello mga kabisyo, magandang gabi po sa inyong lahat. Hi! Wala po pala music sa FB Live, balik radio na lang ako, sabi ni Dang Rosero Mariano. Hello po sa inyong lahat. Tokloy, Mama ko Onda. Hello po sa inyo. Raven, happy Wednesday and happy love. Manseri din, DJ Titangelo. Yes, nga pala, 6 na buwan na po pala tayo naka-on air. Yes, happy 6 months. July 14 po ngayon. Nag-start ako. Ito yung start day ko. Tapos, January 14 po pala ngayon. So, yun.
Hello po sa inyo mga kabisyo. Alam po, inaayos lang ako mga kabisyo. Kailangan lang ayun. Sa inyo mga TikTok friends. Nasaan kaya natin, Master? Parang malabo. Teka lang mga kabisyo, punasan ko na. Makikita niyo yung chan ni Benedict. Ayan, ang linaw! Oo, kanina may parang alikabok eh. Linaw naman pala niya. Mahal-mahal yung cellphone niya. Ano bang iPhone to? Mas maganda siya dito. Kaso mamaya. Ayan, pag nagbabasa ako, Master, nakaganyan na lang ako. Oo nga, no? Mas okay dito. Ano ba dito? Ay, sorry. Yan, ayun, no? Ayan, no? Uy. Ay, dito mo na lang, Master. Ayun, kaso kitang-kita lang yung mga ilaw dito, kalaban niya. May mga hiwa lang yung mukha ko. Hello po sa inyo, mga kabisyo. Check mo lang Kiss pag ko may na lang. nagpapaut dyan. Pagkano. Hello mga kabisyo. Not listening and watching right now. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega. Yun lang ulit nag-live streaming. Video. Ayan, para nakita nyo ako. Ilaw lang talaga.
Restrict. Ayaw, restrict talaga, bay. DJ Rack, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. We're back again mga kabisyo. Sa oras natin ngayon na 9:51 PM, nasa ikalawang bahagi na po tayo ng istorya ni Ayumi. Si Ayumi na nagbahagi sa atin ng kanyang love story. Si Ayumi na third year college, na 20 years old, na merong magulong relasyon. Sa edad niyang 20 anyos, masyadong malalim na ang kwento nito ni Ayumi sa kanyang buhay. Marami na kaagad pinagdaanin sa kwento ng kanyang pag-ibig. At hindi na natin papatagalin pa mga kabisyo, alamin na po natin ang ikalawang bahagi ng kanyang kwento. Mga kabisyo, tinanong nga ako ang aking ex na si Sian kung papayag daw ba ako kung iiwanan niya yun ay gugustuhin ko siya. Dahil nga po pinipilit kami ng aming mga magulang na gustuin namin ang isa't isa. Alam ko na mahirap ipilit ang sarili sa taong ayaw mo naman. Sa taong nakagawa na sa iyo ng pagkakamali. Paano ko pa ibibigay ang aking sarili sa alam kong hindi ko na kayang mahalin? Kinausap ko itong ex ko na mas mabuti na lang na mahalin mo na lang yung girlfriend mo ngayon. Huwag na natin pakinggan ang ating mga magulang. Huwag na natin silang pakinggan na piliin natin ang isa't isa. Total, bata pa naman tayo. Hayaan natin na mag-explore ang mga sarili natin. Hindi para ipilit yung mga gusto nila. Pero ayaw naman natin. Ang sagot lang ng aking ex ay hindi tayo matatahimik. Dahil magulang natin mismo ang kalaban natin. Kahit sino pang girlfriend na ipakilala ko sa kanila, hindi sila nasasayahan at hindi sila natutuwa. Laging ikaw ang banggit nila. Ikaw ang laging hanap nila. Alam mo naman na bata pa lang tayo, ay tayo na daw talaga ang dapat ikasal at dapat magsama. Mga kabisyo, naguguluhan po ako. Di ko alam bakit ganito ang gustong mangyari ng mga magulang ko. Gusto yata nila magkaroon kami ng pagsasama ng aking ex na hindi naman ako magiging maligaya.
Mga kabisyo, ang ginawa ko, nagpakalayo-layo ako. Naglayas ako sa aming tahanan. Yung nagpakalayo-layo ko, gumawa ko ng sulat para ipabasa sa aking mga magulang at aking pamilya. Na kahit kailan hindi ko sila susundin. Hindi ko sila susundin na gustuhin ko yung taong ginugusto nila para sa akin. Wala nang dapat balikan pa yung ex ko. Hindi na dapat ako yung babalikan niya. At hindi na rin ako babalik sa kanya. Alam ko na masama suwayin ng aking magulang pero para sa ipilit yung sarili ko sa taong hindi ko naman nagusto, mas mabuti na lang na suwayin ko yung magulang ko. Ang hirap pala, kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, na ang kalaban mo mismo sa pagpili mo ng taong mamahalin ay yung mismong mga magulang mo at mahal mo sa buhay. Ang hirap lang dahil hindi naman sila yung magmamahal. Hindi naman sila yung magpapakasal. Hindi naman sila yung magiging asawa ng taong pinipilit nila. Pero bakit ako ang pinapangunahan nila sa nararamdaman ko? DJ Titan, DJ Rocky at mga kabisyo. Kaya ako po ginawa yung liham na ito upang may matutunan po yung katulad ko na pinipilit na magulang na mahalin yung taong hindi naman gusto. Kung hindi lang siguro nagpakita ng mga kapangitan na ugali itong ex ko, edi sana kahit hindi ako pilitin ng magulang ko na mahalin siya, siya pa rin ang kasama ko. Pero na-realize ko na kung sa maagang panahon pa lang, kaya niya na akong bilugin. Kaya niya nang lokohin ang pamilya ko para lang masabing siya ang mabuti at ako yung masama. Mas mabuti na lang po na magpakalayo-layo ako. 1 taon na lang din naman, makakapagtapos na ako. At para sa pamilya ko, kung naririnig nyo man yung kwento ko, gusto ko sanang sabihin sa inyo na mas magiging masaya ako kung ako mismo ang mamimili ng taong mamahalin ko. Masyado pa akong bata at hindi ko na minamadali yung sarili ko doon. Mas na-appreciate ko ngayon na mahalin ko yung sarili ko o self-love na tinatawag. Kaysa magmahal ng iba at bumalik sa iba, pero ang tanging baon lang naman ay yung mga panloloko nila at pananakit nila para sa katulad ko. Mga kabisyo at sa mga magulang na nakikinig ngayon, sana sa pagdating sa pagpili ng taong mamahalin ng mga anak ninyo, magkaiba ang paggabay sa pagdidikta. Ang paggabay ay pinapayuhan lamang ang katulad namin na kung nasa tama ba kami at ano ang dapat naming gawin. Hindi para pangunahan o ipilit o magdikta ng gugustuhin namin. Yun lamang po. At maraming salamat sa inyo DJ Rocky at DJ Jello at mga kabisyo. Muli, ako si Ayumi. Lagi nakatutok
At ito ang aking secret file. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya ni Ayumi ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, kung meron po kayong mga thoughts, comments, reaction, maaari po kayo magpadala sa ating Facebook page na DJ Titan Jello. At para basahin ko po mga kabisyo sa aking pagbabalik, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one, Love Radio. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman Bato, pick.
Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw nito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Saan dapit bakla? Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one.
Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito may Mamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Metro's #1 Love Radio.
Ramdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao Metro at Mega Manila, sa lahat pa rin po ng mga nakatutok sa rin sa 90.7 Love Radio. Oras natin sa Bunga Puluan, it's already 10:21 PM mga kabisyo, at bago po natin basahin ang mga komento ng ating mga kabisyo, gusto ko muna pong batiin ang mga immortal boy ng Ternate, yung binabansagang Lucky 9 daw na si Rodel, Ted, Eric, Eli, Christian, Jason, Randy, Aguila at Palos, na nakatutok po sa atin ng Green GSM Depot 2. Ayan, magandang gabi po sa inyo at maraming salamat sa pakikinig at pagsuporta sa ating programa. At syempre, sa lagi nyo pong pagpihit ng 90.7 Love Radio. Unahin na muna natin basahin ang komento ng ating kabisyo na si Rosel. Sabi niya dito mga kabisyo, may mga magulang na katulad kay Ayumi na pinipili yung taong hindi gusto ng anak nila. Pero may dahilan yan. Hindi dahil sila ang dapat magkatuluyan bandang huli, kundi dahil kaya nila pinipilit dahil makikinabang sila doon sa taong kanilang pinipili para sa anak nila. May mga ganun talaga na masasakit na sitwasyon, DJ Titan Jello at mga kabisyo. Sabi naman ni MC Jubes, DJ Jello at DJ Rocky, tama lang yung ginawa ni Ayumi na pagdating sa pagpili ng taong mamahalin niya, ay dapat ipaubaya na sa kanya. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojan Gabatino at paring Alan Alvarez from Jobert Virtud Daso. Sabi naman ni Ryan, para sa akin DJ Titan, ang pagpili ng taong mamahalin ay hindi dapat pinapangunahan ng magulang. Isa rin po akong magulang at may dalawang anak na babae. Masyado po akong protective sa anak ko dahil syempre babae sila at alam ko ang karakas ng isang lalaki. Pero hindi para pangunahan ko sila sa taong gugustuhin nila. Bagkus ako'y magiging gabay at hindi magiging hadlang. Ako'y susuporta at hindi para dumikta. Yun lamang po DJ Titan Jello. Kaya po sa lahat na magulang na katulad ko, naway wag natin pangunahan yung taong mamahalin ng ating mga anak. Dahil at the end of the day, sila pa rin ang may pakiramdam, puso at isipan. At sila ang sasama sa tao na pinipilit natin at hindi tayo. Mga kabisyo, isang nakakalungkot na kwento ang ating napakinggan. Kwento ni Ayumi na mismong mga magulang niya ay pinipilit siyang mahalin yung taong nakagawa na sa kanya ng kalokohan. Tama yung naging desisyon nito ni Ayumi. Sa murang edad niya, buti na isip niya yon. Na dapat wag natin i-tolerate yung mga manloloko na tao. Second, hindi rin dapat para sumunod sa sinasabi ng magulang niya. Alam ko,
At naniniwala ko na pinakamagandang gawin bilang anak ay ang sundin ang kagustuhan ng magulang. Pero sa paraan na alam mo naman na magiging alanganin ka. At hindi na rin naman tama na sundin yung kagustuhan nila na gustuin mo yung taong gusto nila. Pero deep inside, hindi mo naman gusto. Kaya Yumi, para lang sa akin, lagi mong tatandaan na kaya tayo binigyan ng sariling isip at puso dahil may karapatan tayong magpasya sa ating buhay. Ang mga magulang ay tanging gabay, pero hindi para dumikta sa buhay natin. Yumi, kung nasan ka man ngayon, tanging gusto ko lang sabihin sa'yo na sa pagiging matapang mo upang ipaglaban ang karapatan mo bilang tao na may karapatan na magpasya sa kanyang sarili, naway makahanap ka ng tamang lalaki sa buhay mo. At kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral, Yumi, ay maintindihan mo din yung salitang true love. Hindi porket pinakitaan ka ng magandang mga bagay o inalayang ka ng mga magagandang bagay na sinasabi na po nating true love yun. Marami na pong kabataan ngayon na nabubulag sa mga matatamis na salita. Marami mga kabataan ngayon na nabubulag sa mga magagandang bagay na inahain sa kanila at tingin nila ay tunay na pagmamahal na yun. Ang tunay na pagmamahal po ay pakikita natin sa sitwasyon na pinakamahirap sa buhay natin. Yung taong pinakaminamahal mo kapag mahal ka pa rin yan hanggang sa dulo at pinakamagulong sitwasyon ninyo, ibig sabihin, siya yung totoong tao para sa'yo. Marami po kasing kabataan ngayon na tingin nila alam na nila ang salitang pag-ibig. Pero sa totoo lang, hindi pa. Kaya Yumi, naway, huwag mo madaliin ang sarili mo. Alamin mo kung ano ba yung dapat tamang desisyon sa buhay mo. Kaya mga kabisyo, kung gusto nyo po magpadala ng mga kwento ninyo dito sa ating programa, maaari po kayo magpadala sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. At malay nyo, may isang gabi, kwento nyo na po ang ating binabasa dito. Muli ako si DJ Titan Jello, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Kaya mga kabisyo, handog ko pong awitin sa inyo. By Moira De La Torre, Ikaw at Ako. Dito lamang Metro's #1 Love Radio. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing 3:00.
hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinang na. titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No?
Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo, Sandali. something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay...
Carsoncillo, Aubrey. Aubrey. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello kabisyo! Hello mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, beauty pleasure.
Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre.
It's Kasi mapupunta sa Ooradyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa iyo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod Carbs on. Tukwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Sa kape. kape, Sa sa mainit kape. na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor. What can I say? Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Makaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Ooradyo. Tayo. Ito dapat. Yes! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Go! Go!
tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie.
Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang... Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido.
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan. Of course, Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! Uy! Diyan pala kayo? Diyan na kayo mga kabisyo. Siyempre, hindi magpapahuli. Yung TikTok natin. Usapin na natin ang color ngayong gabi na to. Hello po sa mga taga Bicol Radio. Hello. Hello ma'am, good evening. Good evening. Okay ma'am. So ready na ba kayo ma'am? Ready na. Okay ma'am. So standby lang po kayo ma'am. Ng minuto, Okay. start na po tayo. And then, Okay. inhale, exhale ka na po ngayon ma'am. Okay po, Tito Angelo. Okay ma'am. Ma'am, make sure lang po natin yung signal natin ma'am. Malakas ma'am ha. Tapat po kayo dun sa may mga pinakamagandang signal dyan. Oo, nandito na ako sa tabi ng wifi ng amo ko. Totoo ba? Medyo weak yung signal mo ngayon eh. Bad yan. Nakadita ka ba? Hindi naman, di ba? Naka-wifi. Sana hindi mawala ma'am. Maging maganda lang yung signal natin ha. Okay ma'am. Sige po. Ready na po Okay tayo po. ma'am. Okay po. 40 seconds ma'am. Start na po tayo. Okay. Sige po. Tahimik na muna tayo ma'am ha. Tapos game na po tayo. Okay po.
Lamig. Kahit nasasaktan. Bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 11:24 PM, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At ito pong programa natin na Top Secrets. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating Top Secret caller. Halika na at kilalanin natin siya. At alamin po natin kung ano po ba ang kwento niya ngayong gabi na to. Hello, ma'am. Hello, sir. Good evening, DJ Titangelo. Good evening, ma'am. Kamusta po kayo? Okay naman. Ano pong pinagkakabalaan niyo, ma'am? Working. Working saan po, ma'am? Part of Asia, Titangelo. Part of Asia. So, isa po kayong OFW. Tama po ba ako? Yes po. Okay, ma'am. Ilang taon na po kayong OFW, ma'am? 5 years. 5 taon na po kayong nagtatrabaho. Okay po. Ma'am? Yes po. May pamilya na po ba kayo? Yes po. Ilan po anak ninyo? 2. 2? Isang babae, isang lalaki? Same girl. Same girl. Ilang taon na po yung eldest, ma'am? 18. 18. Kakadibo lang o magdidibo pa lang? Magna-19 na. Nagdibo na. Okay. Yeah. Tapos yung pinakabata? 13. 13. Mm-mm. So medyo matatanda na rin. May edad na rin po ang inyong mga anak. So ma'am, ready na po ba kayo, ma'am? Ready na po. Ilang taon na po kayo, ma'am? 33. 33 years old. Taga saan po kayo, ma'am? Taga Makati. Taga Makati, 33 years old. Yes. Itago natin sa pangalang Hanabi. Hanabi. Parang pang ML lang, ma'am. Kasi ML player ako. ML player kayo, ma'am? Yes. Baka sikat ka, ma'am. Hanabi user. Hindi. Okay. Hanabi user lang. Okay. Yes. Okay. Ma'am, ready na po tayo, So, 33 years old from Makati. Tago natin sa pangalang Hanabi. Ano ang top secret mo? Natukso ako dito sa ibang lahi habang nagtatrabaho dito sa Asia. Tama po ba ako ng pagkakarinig, ma'am? Natukso po kayo sa ibang lahi habang nagtatrabaho po kayo sa ibang bansa. Opo. Ma'am, pwede niyo po ba kaming kwentuhan kung paano po kayo natukso? At sino po yung tao na yan, ma'am? Kasi syempre, nung nag-OFW ako, first timer, medyo malungkot. Pero hindi naman ako nag-search talaga that time. Ang nangyari lang, bigla siyang sa Blue App, nag-message. Tapos, syempre medyo, hesitant pa ako na replyan siya pero medyo makulit. Tapos, na-replyan ko siya, siguro mga 2021 yun.
parang 3 months pa lang ako that time. And ayun, tuloy-tuloy na. Communication kami hanggang sa nagkita kami. Sobrang alam kong maling-mali yun, Titangelo. Pero ayun nga, dahil sa tukso, tuloy-tuloy hanggang ngayon, kami pa rin. Pero may problem na, kaya gusto kong i-share. Okay, Ma'am Hanabi, bago po tayo tumungo dun sa problema, ilang taon na po kayo nagsasama nito, ma'am? Actually, hindi kami nagsasama, Titangelo. Nag-meet lang kami. Every time may time kami. Okay, so gano'n na po katagal yung relasyon ninyong dalawa? Almost going to 5 years na din. Kung gaano po kayo katagal dyan sa ibang bansa, gano'n na po ang relasyon ninyo? Okay, that time, mga 3 months pa lang ako. Ayun, nagkaroon na kami ng, doon na kami nagkakilala. Ma'am, may label po ba talaga kayo? Binigyan niyo po ba ng label ang isa't isa? Yes, oo, kami talaga. Anong tawagan niyo sa isa't isa? Mahal. Mahal. So nakakaintindi siya ng Tagalog, ma'am? Medyo tinuruan ko na rin. Okay, ma'am. So, ang tawag niya rin sa'yo, ma'am, is Mahal. Oo. So, itong si Mahal, ma'am, 5 taon na kayo, ano yung naging problema niyo ngayon? Kasi, nung mga 3 years pa lang kami, ayos naman siya. Respectful siya. Higit sa lahat. Talagang maganda yung pinapakita niya. Tapos nung umabot na kami ng 4 years, medyo umiiba na siya. Actually, binata naman siya sa lugar nila. Pero, kasi yung lugar nila is mostly, mixed marriage. Parang ipinapakasal sila at ayaw nila ng ibang ng hindi kalahi nila. Parang ganun. So, Tapos, yun ang pinakamalaking problema ninyo, ma'am, ngayon? Hindi naman yun. Sa ngayon kasi, hindi na ako, parang nararamdaman ko na I'm not happy. Hindi na ako masaya sa kanya kasi nare-realize ko na yung pagkakamali ko. Kasi pamilyado ako. Tapos, wala na kasi siyang yung respeto niya dati katulad ng dati. Hindi na nag-a-appear ngayon. Ibang-iba na. Kaya nasasaktan na ako. Toxic na siya kumbaga, pero gusto ko na siyang iwan. Titan. Pero andyan siya, gusto niya pa rin ituloy yung relasyon kahit na maayaw na ako. Ma'am, na-mention nyo kanina sa akin na pamilyado na po kayo. Tama ako? Yes po. Pamilyado, nakasal po kayo dito sa ama ng 2 mong anak na babae? No, yung first baby ko, nung dalaga pa talaga ako kasi when I was 14 that time. Tapos sa second, yun naman yung talagang, yung anak kong 13 years old, kasal ako. Okay. So, ang nagawan mo ng kasalanan itong ama ng pangalawa mong anak? Yes. Yes, true. Titangelo. Ma'am, bago po tayo tumungo dito sa problema mo na gusto mo nang hiwalayan itong ibang lahi na to, kamusta muna po ang relationship ninyo ng ama ng pangalawa mong anak? Okay naman kami. Minsan lang may nagkakatampuhan. Pero okay naman kami. Loving and caring naman siya. Hindi naman siya nagbago since nung umalis ako kasi never nakauwi ako parang 2 years ago na rin. Until now po ba meron kayong pag-uusap nito? Oo, meron. So wala siyang ka-idea, ma'am, na niloloko mo siya? Fortunately, opo. Tuwing kailan ka umuwi ng Pilipinas, ma'am? 2 years, 2 years. So every 2 years, ma'am, uuwi ka dito. Pag-uusapan nyo na ng boyfriend mo na ibang lahi na walang kontakan. Tama ba ako? Actually, iniiwan ko yung phone kong contact sa kanya.
Tapos yung phone ko na dinadala ko pa uwi, um, wala siyang contact sa akin. Pero napag-usapan na namin before, bago ako umuwi. Okay, ma'am. Ma'am, matanong ko lang po, bakit mo ginagawa ito sa asawa mo na mabait naman pala? Ama pa ng pangalawa mong anak. Kasal kayo. Bakit, ma'am? Siguro po sa lungkot na rin dito tapos natukso talaga ako kasi napakaganda ng mga unang pagpapakita niya ng ugali, yung care niya, gano'n. Sobrang ang ganda nung first, talagang halos hindi ko naramdaman na nasa ibang bansa pala ako. Basta ang dami niyang nagawang maganda rin, pero hindi ko alam na babawiin niya rin pala yun in the end, na tumagal na kami tapos ngayon gano'n na yung treat niya sa'kin, wala na siyang respect. Alam mo yung naririnig ko na sa kanya yung mga sasabihin niya sa'kin na hindi na hindi na kami masaya, pero sabi ko sa kanya sa ngayon, gusto ko ng tigil na natin, parehas na tayo hindi masaya, pero alam mo yun, hindi niya ako tinitigilan pa rin. Nagso-sorry siya, tapos magiging okey na naman kami. Magsasama kami sa isang araw, tapos after that day, meron na naman kaming gap, may away na naman, gano'n. Ang sakit na rin kaya tsaka nare-realize ko na, na maling-mali na kasi an andiyan yung asawa ko na supportive sa'kin, nandiyan pa rin siya, kahit di niya man alam, pero yung konsensya ko talaga sa ngayon hindi ko na kaya. Hindi ko na siya kayang yung konsensya ko ayoko na talaga dito sa lalaking na 'to. Ma'am, kaya ka ba umaayaw dahil hindi na kayo okay? Pero kung okay pa kayo, maiisip mo kayang ayaw mo na sa kanya? Ay hindi, ayoko na talaga kasi balak ko na rin kasi mag-for good para itama na yung mga pagkakamali ko. For good na, Umuwi after ng kontrata ko. Para yun yung the best way na maiwan ko na siya, pero gusto ko na sanang mapaaga. Kasi para ano na rin, yun na talaga yung umpisa na bago man ako umuwi, okay na ako. Kasi na-attach din talaga ako sa kanya. nakakalungkod na istorya, ma'am, ang napapakinggan ko ngayon. Opo, at saka alam ko naman po na hindi man siya talaga mapapasakin kasi fixed marriage nga sila. So talagang ginigiit niya pa rin na ako pa rin daw yung gusto niyang makasama. Sabi ko, alam mo naman sa sarili mo yun na fixed marriage kayo. So dapat ka ako, alam mo na rin yung ano natin. Tsaka naging honest ako sa kanya na pamilyado ako. Tinanggap niya naman ako eh. Pero to the point na ngayon isinusumbat niya na tinanggap niya ako. Kaya ayoko na rin talaga. At saka from the last year talaga bago mag-New Year, pinag-isipan ko na dapat itong year na 'to wala na kami kasi uuwi ako next year. Grabe, talagang nakokonsensya na rin ako kahit Angelo. Minsan umiiyak na lang din ako sa gabi kasi hindi ko alam kung anong paraan para maiwan ko siya, yung lumayo na talaga siya. Hindi naman puwedeng umuwi na lang ako basta. Kasi siyempre may kontrata ako. Kaya ayun, gusto ko lang mai-share na at saka makahingi siguro ng konting advice, tatanggapin ko kahit ano yun, kasi alam kong mali. Unang-una, ma'am, nalulungkot lang ako sa mister mo. Opo. Sobrang nalulungkot ako sa kalagayan niya. Although na hindi niya man alam. Pero tulad nga ng tinanong ko sa'yo kanina, kamusta ba siya sa pagiging mister? Sabi mo naman, okay, mabait. Mhm. Mm.
Napagmahal naman siyang ama, di ba? Yes. Sa 2 mong anak, tama ba ako? Oo, tanggap niya naman yung anak kong una, pero, fortunately hindi namin siya kasama. Nandun siya sa tatay niya talaga, pero tanggap niya lahat sa akin. Yun yung nakakalungkot, ma'am, eh. Na may isang lalaking tumanggap sa katulad mo na minahal ka niya ng buong buo. Mm. Tapos, magagawan mo pa ng kalokohan. Oh, tanggap ko na maling-mali talaga. Hindi ko alam, kasi hindi naman talaga lahat ng OFW ay nakakagawa ng ano, pero more on natutukso talaga. Kaya nasasaktan ako para sa asawa ko din. Kaya nga gusto ko talaga this year matapos na. Kasi ayoko na rin talaga kasi from the last year, hindi na talaga kami okay. At saka medyo nag-adjust na ako sa kanya. Kasi gusto ko na talaga ano, ilang beses ko lang trinay na i-break na siya at tapusin na talaga. Pero hindi talaga siya bumibitaw. Kaya siguro hahanap ako ng ibang way. Pero hindi ko talaga alam kung paano at ano yung magiging way. Kaya gusto ko na rin makarinig ng advice. Kasi naririnig ko lagi sa inyo ni Rakitera, tsaka ikaw, na ano yung advice nyo, nakakatulong. Thank you, ma'am. Unang-una sa lahat, ma'am, maraming salamat sa tiwala. Mhm. Salamat sa pagtawag mo dito sa aming programa in behalf of DJ Rakitera. At salamat sa pagtitiwala mo sa akin na tumawag ka ngayong gabi na to. Ma'am, unang-una sa lahat, ito ang lagi kong sinasabi. Kahit anong sabihin ko dito na magagandang salita o advice para sa'yo, before ka palang tumawag dito, alam ko na meron ka ng nasa isip na desisyon. So, it means validation na lang po talaga ang kailangan ninyo. Mm-mm. Kasi ma'am, kahit sabihin ko dito na iwanan mo yung guy na nagpatukso sa'yo, kung nasa puso't isip mo naman ngayon ay hindi mo pa siya kayang iwanan, para saan pa yung advice ko sa'yo, ma'am? Pero ma'am, Actually, gusto ko na talaga siyang iwan at planado na rin kasi yes, from the last year, naisip ko na yun na hindi na talaga maganda. yes. Tsaka ayoko na rin kasi babalik na ako sa pamilya ko eh. Mhm. Gusto ko nang bumalik sa dati na naging controlling na kasi siya. Tapos higit sa lahat, ultimong pagdadamit ko, binabawal niya yung mga gusto ko. Kaya sabi ko para saan? Kaya marami na akong realization. Oo, tumagal man, pero ngayon nare-realize ko na hindi talaga maganda at kasalanan talaga. Bali ma'am, don't worry. Nandito ako hindi lang para mag-advise, kundi para realize sa'yo, ma'am, na kung ano man yung naiisip mo siguro, yun yung pinakatama. Yes. Ma'am, okay. Pwede na po ba ako magsalita, ma'am? Sige. Unang-una, ma'am, siguro, sapat na yung 5 taon na panloloko mo sa asawa mo. Siguro sapat na yon para maging masaya ka sa pangsarili mo, ma'am. Para makalimutan mo na meron kang obligasyon bilang asawa o misis na dapat mahalin mo ng tapat, maging malayo o malapit ka man sa iyong kabiyak. Pangalawa, yung taong niloloko mo, ma'am, ay tinanggap ka ng buong buo. Nung panahon pa na bago ka umalis ng bansa, nagkapamilya kayo, pinakasalan ka niya. Maging sino ka man. Sana ma'am, sa punto na to,
yun na muna yung makita mo. Bakit ko sinasabi, ma'am? Kasi yun po yung nawala sa inyo. Oo. Na nakita mo yung kahalagahan ng sakripisyo at pagmamahal ng asawa mo sa'yo. Kasi ma'am, kapag nasa kasagsagan talaga tayo ng tukso at gawang masama po talaga ang mga nasa isip natin, hindi natin maiisip yung mga taong concern at totoong nagmamahal sa atin. At yun po yung nangyari sa inyo. Naway ngayon, na pagkakataon nito, ma'am, siguro magbukas na yung isipan mo, yung puso mo, yung mga mata mo, ma'am. Yes. Natapusin mo na yung panluloko mo sa taong nagmamahal sa iyo ng tapat. Actually, decided na din talaga ako. So, hindi ko lang alam kung paano. Kasi, ilang beses na ako nag-try na hindi siya kontakin. Ina-ignore ko na talaga. Minsan nga blinak ko na siya, pero ginagawa niya pa rin yung lahat para magkaroon ng kontak sa akin. Siguro, ma'am, agree ako doon sa sinasabi mo niya, ikaw na lalayo. Diba? Sabi nga natin, Opo. kung ang tukso ay lumapit sa'yo, ang tukso hindi mo na mapapalayo yan. Kailangan ikaw na mismo ang lumayo sa tukso. Kasi lumapit na sa'yo eh. Nandyan na yan eh. Mahirap ng talikuran yan. So I think, ma'am, ang nakikita ko dito, tama po yung magiging desisyon ninyo na layuan nyo na at umuwi ka na sa Pilipinas. Mag-umpisa ka ng panibagong buhay, ma'am. Tsaka, gusto ko na rin kasi talagang bumawi sa asawa ko, sa anak ko. Kumbaga, ako na lang yung nakakaalam. Tapos ang Diyos, nakakaalam ng mga ginawa ko, pero hiningi ko yung tawad na. Actually, sinasamahan ko na ng dasal na sana maiwan ko na siya at matapos na. Kasi hirap na din yung kalooban ko. Itago, magpanggap. Magpanggap na okay kami nakasawa ko, na wala akong ginagawa. Ito nga yung sinasabi natin lagi, ma'am, no? Na oo, nakukuha mo yung kaligayahan mo. Yes. Pero wala kang kapayapaan. Yes. Jen. Totoo. Madaling mahanap yung kaligayahan ng isang tao, ma'am. Pero mahirap hanapin sa mundong ito yung kapayapaan. Kasi, ma'am, magkaiba po yung may kaligayahan ka lang, pero wala kang kapayapaan. Iba naman yung may kapayapaan ka. At sa kapayapaan ng mga nararamdaman mo na yun, ay kadugtong na po yun. Yung kaligayahan na wala kang bitbitin na konsensya. Tama. Kaya nga po eh. Thank you. Kasi na-share ko. Nasabi ko. Kasi sa iba kasi, syempre, judge ka na ikaw yung may gawa niyan. Ikaw yung may ano niyan. Kumbaga, imbis na payuhan ka, pero ang sasabihin sa'yo, kasalanan mo, sisisihin ka. Pero syempre, hindi naman ako nag-iisang natukso sa ibang bansa. Kaya sana hindi naman lahat sinisisi sa amin na nagagawa namin to. May gusto kong sabihin sa iyo, ma'am, Hanabi. Mhm. Tatandaan mo to, ma'am. Sa pagkakataon na to, ma'am, Mhm. itatak mo to sa utak mo Yes. na hindi pa huliin lahat para magbago ka, ma'am. Opo.
At pangalawa, ma'am, naway maging aral na sa'yo itong mga pagkakamali mo upang mas maging matatag ang relasyon ninyo ng asawa mo, ma'am. Hindi porket nakagawa ka ng pagkakamali ay hindi ka na muling makakabangon. Naniniwala din ako, ma'am, na may mga dahilan kung ba't tayo nagkakaroon ng pagkakasala o ba't tayo nakakagawa ng pag-cheat sa mga partner natin. Yung iba, choice lang nila, pero yung iba, may dahilan talaga. So kung ikaw, ma'am, may dahilan kung bakit ka nakagawa ng pagkakamali, hindi pa rin naman excuse yun. Pero, ito yung sinasabi natin na kahit nagkamali tayo, may karapatan pa rin tayo na magbago. Yes. Opo. Kahit Angel. Salamat. Nakakagaan sa pakiramdam talaga yung may marinig galing sa taong kahit hindi mo kilala, hindi ka kilala. Pero napakaganda yung mga sinasabi niya talaga. Kaya talagang naiengganyo na rin akong tumawag. Salamat po. Ma'am Hanabi, bibigyan kita ng pagkakataon na kausapin mo ngayon yung mister mo kahit hindi kanya naririnig. Nasabihin mo ngayon lahat yung mga saloobin mo. At isipin mo, ma'am, kahit hindi kanya naririnig, nandito yung mister mo na handa kang pakinggan. At sa pagkakataon na bibitawan mo ang lahat ng nararamdaman mo, hindi nyo na muling pag-uusapan pa ito. Opo. Bitawan mo na, ma'am. Sige po. Sige po. Sa mahal kong asawa, sorry. Sorry kasi nagpadala ako sa tukso. Tapos, hindi ko naisip na sobrang maling-mali na kasi nararamdaman ko masaya ako. Pero ang totoo, hindi pala. Hindi pala yun yung totoong saya. Kasi yung totoong saya, kailangan nasa tama. At saka mahal na mahal kita. Ingatan mo palagi yung sarili mo. Itatama ko ang lahat ng pagkakamali ko. At pangako, mapawi ako sa lahat-lahat ng mga panahon na hindi tayo magkasama. Aalagaan kita. At sisiguraduhin kong makakasama mo ako habang buhay. Mahal na mahal kita, asawa ko. Ma'am, ano pong gusto nyong mensahe sa inyong anak, ma'am? Sa inyong mga anak, ma'am? Para naman sa mga anak ko, sa panganay ko, hindi man tayo magkasama kasi wala ka sa tabi ko. Andyan ka sa tatay mo. Tandaan mo, laging nasa puso ko na mahal kita. At sa anak ko naman na pangalawa, mahal na mahal din kita. At para sa inyo, magbabago si Mama. Itatama lahat ng pagkakamali. At sisikapin na makasama kayo sa mga susunod na taon. At magkikita-kita tayo. Mahal na mahal ko kayo mga anak. Mag-aral kayo ng mabuti. Magpapakatatag si Mama dito. Kahit na ganito man yung nangyari, sisiguraduhin ko na itatama ko yung pagkakamali ko. Ma'am? Yes. Ilang taon pa po ba ang inyong gugugulin para makauwi ng Pilipinas? 1 year na lang po. Saktong 1 taon po? Oo, kasi next year tapos na ako ng kontrata. Sa bawat araw, ma'am, maraming pwede mangyari. Apo. And salamat talaga kasi gumaan ang pakiramdam ko. Sobrang
tagal ko na rin binabalak na mag-share kasi marami akong pinapakinggan na talagang nakakagaan ng pakiramdam yung mga payo niyo. Lalo na nung kayo pa ni Rakitera magkasama, pero ngayon maternity leave si Miss Rakitera. So, masaya pa rin ako kasi andyan kayo na nakakagaan din sa pakiramdam yung payo niyo. At nakikinig kayo sa mga katulad namin na walang mapagsabihan, kundi yung sarili at kausapin yung Panginoon sa mga kasalanan. Salamat po, Bidil Tangelo. Sa huli, ma'am, ito lang, ma'am, ang gusto kong sabihin sa'yo, ma'am. Sa araw-araw, ma'am, maraming pwedeng mangyari sa loob ng isang taon na nandyan ka pa. Pero ma'am, sana wag mong kakalimutan, ma'am, na piliin lagi yung tama. Opo. At magpakabuti. Opo. Maraming salamat. Ma'am, kahit ano pang tukso, kung tayo mismo ang lalayo at aayaw sa tukso, hindi kailanman mananaig yan, ma'am. Kahit hindi ka umuwi, ma'am, isang taon ka dyan, kung ikaw mismo ang lalayo at tutulak mo ang tukso, ma'am, hindi kailanman mananalo yan, ma'am. And sana, ito na yung unang araw, ma'am, na talagang literal mo nang na-realize na it's about time na baguhin mo na yung tumatakbo sa isip mo at puso mo. Yes, Angela, salamat. Di bale, tatawag ako ulit kapag naiayos ka na ang lahat at aayusin ko talaga. Itatama ko na yung mga mali kasi yun yung dapat. Any last words, ma'am? May gusto ko pa po bang sabihin? Yun na muna. Siguro kapag naayos ko na yung sarili ko at naitama ko na yung pagkakamali ko, ay mag-share ulit ako sa iyo, Tita Angelo. Bukas po palagi ang linya namin, ma'am. Maraming salamat po. Maraming salamat din, sa ma'am. time. Good night. Good night, ma'am, and God bless, ma'am. Sige po, salamat. God bless. Mahigpit na yakap para sa inyo, Ma'am Hanabi. Salamat, Tita Angelo. Thank you. Ipagpe-pray kita, ma'am. Salamat po. Ingat po kayo, ma'am, kung nasan man po kayo ngayon, ha? Opo, kayo din. Okay, ma'am. Maraming salamat. Maraming salamat po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Hanabi, 33 years old, from Makati. Mga kabisyo, wag natin hayaan na manaig sa buhay natin yung mga masasamang bagay. Lagi natin tatandaan na ang kaligayahan na pang sarili, na hindi natin iniisip na may matatapakan tayong tao o masasaktan tayong damdamin, kailanman hindi makakatamasa ng kapayapaan sa buhay. Madaling hanapin, kuwain yung kaligayahan. Gumawa ka lang ng mga bagay na gusto mo, magiging maligaya ka. Pero ang tanong, ganun din ba kadali kuwain ang kapayapaan? Kaya lagi natin piliin yung tama. Magpakabuti. At hindi rin dahilan upang hindi na magbago kung 5 taon ka nang nakakagawa ng kasalanan. Kahit sabihin mong gaano ka man katagal na nakakagawa na ng kasalanan, may karapatan ka pa rin magbago.
Huwag natin tanggalin sa puso't isipan natin na lahat ng tao dito sa mundong to ay makasalanan. At lahat tayo may karapatan pa ring magbago. At naniniwala din ang programa na to na sa bawat pagtawag ninyo dito sa aming Viber line, alam namin na meron ng sagot at meron na kayong desisyon sa puso't isip ninyo. Pero nandito ang programa na to upang mas paliwanagin, ayusin ang inyong mga desisyon. Kaya mga kabisyo, muli, maraming salamat sa inyo. Ako po si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. In behalf of DJ Rocky Terra, ito po ang ating programang Top Secret. Ito po ang programa sa radyo na hindi kahusgahan, pagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng will listen and without judge culture. At binabati ko din ang aking partner ngayong gabi na to, na si Boss Pindot. Muli mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!